ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan,
saya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po.
O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito. Like. Jello! Boo! Bilisan mo! Magpaprograma na tayo! Upo, ito 5 minutes babangon na. Pagising ko pa lang sa umaga. Sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga. Kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambala na! Nicole Yala at Titan Jello! Magandang morning! May mga nasagap na bang mga chismis ang mga Gen X? Good morning! Anong latest? Taas ng energy mo, ante. Siyempre, nakaisa tayo kagabi. Shoutout sa lahat po ng mga pinalaki ng mga ante nila na pinapadalan ng package galing ibang bansa. Wow! Amoy Amerika! Listen up! Listen up! What? Nakipagsiksikan, dikdikan na naman ako sa pila ng jeep. Iba ang aming trip, parehas kaming wit. Utak, sobrang bilis, iwan sa aming panis. Ito na makabagong tambalan, boom! Panis! Yo! Naalala ko tuloy yung isang kong kaibigan ng arte-arte magsalita. Panis! Kala mo makinis? Good morning po sa mga arte magsalita. Kala mo ang kikinis. Meron ka ba nakilalang ganyang babae? Meron! Talaga? Yung arte-arte, kala mo naman hindi mabaho yung gilid ng ilong. Anong tsura? Hindi naman kaganda. Asos! Ang gwapo ni Jello! Hindi naman kagandahan. Tapos, ang arte-arte. Binulugar din yan. Oo, di ba? May mga paglugar talaga eh. May mga tao nga. Kahapon, nakapila kami sa grocery. Natatawa ko minsan. Alam mo kayo mga lalaki, ano lang kayo eh, pasimple lang kayo. Hindi lang kayo katulad namin mga babae na outright pag halimbawa may nakikita kaming hindi maganda. Tama. Pag chismisan namin agad. Di ba, magbubulong-bulungan. Tama. Kayo mga lalaki, parang tama ba, simple lang. Kinikip muna namin. Kinikip nyo muna sa mga sarili ninyo yung comment ninyo. Diba? So kahapon, nakapila kami sa grocery. Tapos wala naman ako napaka-chismosa ko. Ibig sabihin, malaki yung tenga ko kasi kailangan chismosa tayo para may machismis tayo the next day sa radyo. So laging malaki yung tenga ko, malaki yung mata ko kasi kailangan natin mag-observe ng mga tao sa paligid, diba? So nung nakaalis na kami ng pila ng grocery, sabi ng asawa ko, alam mo parang nakakatawa kasi para siyang bata. Sabi niya sa akin na, grabe naman yung babaeng kasunod natin. Inirapan tayo. Sabi ko, talaga ba? Sabi ko, bakit? Wala. Parang feeling ko kasi konti lang yung grocery natin. Siya, mukha namang first time niya mag-grocery ng madami. Sabi ko, saan galing yan? Nakagawa ng kwento. Nakagawa ng kwento. Sabi ko, kaya naman pala asawa kita.
mga inventor ng kwento. Kanina sabi mo, di ba, minsan mayroong mga binabagayan. Totoo. Di ba, may mga binabagayan kapag ka nag-aarti-artihan. Tama. Pero okay lang din naman, kahit umarte ka. Nasa sa'yo naman din yan. Totoo. May naging ano ka na ba dyan? May mga ganyan ka ng mga nakilala. Oo, marami. Hindi naman lumaki sa magandang buhay. Tapos, Inartihan tayo. paano siya umarte? Magkakosa tayo. Huy, parehas tayong kumakain ng panis. Wag ka. Paano umarte? Ano lang, nakatikim lang ng aircon. Yung mabang. Paano mayabang? Para bang... Ay, it's so hot. Ayun, nakakainis. Anong hot? Nakakaasa. Dati yung electric pan nyo, balik ko. Kaya nga yung electric pan nyo, isa lang ang paling, pakaliwa lang, tas maka-arte. It's so hot. Ang nakakalurky pa dito, ang pagka-pronounce pa. Ato, sorry hindi ko alam kung it's just Nicole Ayala thing na Ayan. dating English teacher. Ayan. Hindi lang po talaga halata Ayan. na dating Correct English mo na naman ako, ante. Hindi. Yung mga maarte. Hindi ikaw. Yung mga maarte. Atake. Oo, di ba? Yung mga maarte na para bang ang arte-arte, ang pangit naman ng pronunciation. Yan. Halimbawa, yung sinasabi mong it's so babae, hot. it's so hot. Oh, yan. Baka hot. Gusto pag galbaw nakarinig ako ng ganyan, yung umarte siya. It's so hot here. Sasabihin ko talaga, hot talaga, te. Sombrero? Kung maka-arte, hindi mga sabi yung hot, mainit, hot. Ang galing mo Hindi. talaga, Ande. Diba? May bisa kasi may mga ganun yung arte-arte talaga, tapos akala mo naman hindi naman mabaho nga yung gilid ng ilong. Akala mo walang mga whiteheads dun sa may bandang noo. Nakakalurky. Tsaka sa mga jeep, bayad po. Uy, speaking of jeep pa, ako lang ba? Kasi nung recently pumunta kami ng Cebu, diba? So Go. mula sa Tabuan Public Market, sumakay kami ng jeep papunta Okay. sa Basilica ni Santo Niño. Santo Niño. So nagtitipid ako kaya ayoko na taxi grab o kaya So sabi ko dun sa taga-Tabuan, meron po bang jeep papunta or paano pumunta po ng shrine? Tapos sabi niya, mag-jeep lang po kayo 2F or 2G, ganyan sabi ko ganun. Tapos sumakay ako ng jeep nila. Kaya ang tanong ko, ako lang po ba? Kasi hindi naman, obviously hindi ako mahihaing tao, di ba? Tama. Mukha ba akong mahihain? Kapal na mo. So obviously hindi ako mahihaing tao, 'di ba? Medyo makapal din talaga ang mukha natin. Pero ako lang ba yung nahihiya mag-abot ng bayad sa jeep? Nahihiya talaga ako. As in talagang yung kasama ko sabi niya, ibayad mo na. Hala, nahihiya ako. Sabi Ba't ka ko, nahihiya? hindi ko alam. Parang ang dami nakatingin. Hindi mo ba alam na bad trip sa'yo yung mag-aabot? Kaya mo naman iabot, ba't mo pa sa akin Tapos, pinasuyo? yun na nga, nakakahiya. So, ako yun, di binayad ko. Bago naman ako nagbayad, tinanong ko naman dun sa nagbebenta kung magkano na yung pamasahe. Totoo. Tapos ang binigay ko 100. Tapos hindi ako sinusuklian. Sabi ko, matagal ba talaga yung suklian? Tapos piling ko niloloko na ako. Piling ko niloloko na ako. Baka naman Judgmental ako eh. Baka naman sumakay ka ng jeep, naka-boots ka. Shining, shimmering. Naku, kaya nito magbayad ng 100. Okay na to, hindi ko na susuklian to. Good morning po sa mga nasa jeep ngayon. Yung mga nahihiya. Ewan ko lang kaya nga tanong ko siya eh. Sabi ko, is it just me? Or may mga tao din talagang hindi sila yung nahihiya silang mag-abot ng bayad. Meron talagang ganun eh. Diba? Ewan ko, parang nakaka-anxiety pag yung pag-aabot ng bayad. Parang kailangan kasi magsalita. Kasi lahat tahimik, diba? Totoo. Tapos biglang bayad po. Di ba nakaka-pressure? Mas nakakahiya naman yung hindi ka nagbayad pero ang kapal na mukha mo umupo. Ayo, kung makaupo ka pa, buka ka na para bang ang binayad mo pang 3, di ba? Pero sa lahat ng mga kabisa natin na nagji-jeep, nagko-commute ng ganitong oras, yan, oras na naman po ng paglaban, pakikibaka at Tama. pagiging mandirigma sa kalsada. Yan. Umalis ka ng bahay na refreshing, dadating ka sa opisinang Conjuring. Amoy araw ka na. Amoy araw, amoy patis. Amoy usok. Correct, Totoo amoy yun. mandirigma talaga. Totoo. Kaya, pero alam mo kung saan ako bilib? Saan? Sa mga construction worker. Yan. Consistent yung amoy na. Hindi, pero wag ka ha, hindi yung amoy na iniisip nyo na parang amoy nagmasan, gumawa ng maraming Ng building. semento, oo. Hindi. Ano? Amoy sila? Amoy sabon. Ay, oo. Yung mga, ewan ko, lagi silang amoy sabon. Meron kasi ako, Pag nakasabay mo sa
Meron kasi akong kaibigan. May kaibigan kasi akong Becky. Yan talaga yung mga trip na trip niya. Sabi niya, alam mo friend, type na type ko talaga yung mga constru. Ang tawag niya constru. Sabi niya, type na type ko talaga yung mga constru na umaakit sa jeep. Tapos amoy sabon. Sabi niya na para bang, kuya, ba't hindi mo ako sinama? Sabi ko, landi mo, Becky ka! Landi. Meron din silang consistent na amoy na gano'n. Totoo. Sabi nila hindi naman ako nag-aamoy ng construction worker kapag kami napapadaan. Pero sabi daw nila. Siya, mga kabisyo, muli kami magbabalik. Kasama niyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban niyo, DJ Titan Jello. At ako ang kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang ina niyong lahat. Ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yun! Tawa ko dun sa construction. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Dito ka.
lilipat ka na sa Dear Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy, hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan, oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa kontekst niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong
masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa.
Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio.
puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Diba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic!
Pag nilalabasan? Kailangan ko ba kasi memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng
Pagising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambalan na! Nicole Yala at Titan Jello! Magandang morning, mga baby boomers, mga millennials, let's go, batchmates, mga Gen X. Ang galing! Ang haba nun! Ito naman si Jello, galing na galing sa akin everyday. Kailan ka hindi magagalingan sa akin? Pinakitahan mo kami ngayon. Okay, let's go. Shoutout na muna sa lahat po ng mga nananalangin na sana may sahod na sila ngayon sa ATM. Oy, wait lang. Oh, matagal pa. Wala na, petsa di peligro na. Listen up! Listen up! Nagsisipag araw-araw para di kami gutumin. Kahit tirik ang araw, kayang-kayang suungin. Hindi mapapagod, kakasigaw. Darating ang panahon na magtatagumpay. Break it down, yo. Break it down. Break it down, yo! Let's break down the expenses. Gusto po natin na umabot August 25. Ang hirap, no? Alam mo, dapat talaga mabait ka eh. Kasi pagka mabait ka, madali kang pautangin. Ako, naniniwala talaga ako dyan. Totoo. Yung mga, nagpapautang ka ba? Oo naman. Ay, wow, syempre. pautang naman. Segway ko talaga yun para makautang ako kasi yung mga ganyang kutis ni Titan Jello parang may mga pang skincare yan. So, ibig sabihin, pwede tayo mangutang. Pero diba, kung ikaw ay nagpapautang, yung mga nagpapautang ha, kung kayo po ay nagpapautang, hindi po ba't madali magpautang sa taong mabait? Tama, oo. Kasi parang mapagkakatiwalaan mo agad siya. Correct. Hindi mo siya pag-iisipan na tatakasan kanya. Tama. Tsaka dahil mabait siya, mabuti ang kanyang kalooban, alam mo sa sarili mo na siya yung tipo ng tao na kapag pinautang mo at hindi siya makakabayad on time, magsasabi. Tama. Ang mahirap kasi yung mga iba, hindi dumidedman eh. Kalimutan na. Na para bang, di ba? Para bang utang na loob pa nung nagpautang yung maningil, di ba? O kaya kailangan po, isang tip mga kabisyo, August 25, ang layo pa po ng 30, di ba? Paano mo itatawid yung August 25 hanggang 30? Dapat talaga manatili po tayo mabait. Tama. Kasi pag mabait po tayo, mas madali po tayong pautangin. Yan. Tsaka dapat may mga friendly talaga tayong mga yayamanin. Totoo. Hindi dapat lahat ng kaibigan po natin mga hampas lupa. Pasensya na po. Ako marami akong kaibigan mga hampas lupa pero pumipili din ako ng mga friends na alam ko din talagang medyo iaangat-angat ako mula sa laylayan ng kahirapan. Kahit pa paano, no? Diba? Ikaw naman, hindi ba't may mga friendly ka rin ganyan? May hampas lupa kang friend? Yeah, Meron. marami. O, diba? Mga mayayaman. Marami din. Meron din. Diba? At saka alam mo, importanticious din talaga na piliin po natin kung sino yung nasa circle of friends natin. Kayong mga bata, minsan, hindi nyo pa maiisip yan eh. Hindi. Oo, kasi kahit sino, basta masaya. Totoo. Ganyan. Pero dadating yung panahon na hindi mo pala kailangan ng maraming kaibigan. Kailangan mo lang Maraming kaibigan na may pera! Yun lang. Kahit nga isa lang eh. Actually. No, pag sobrang hindi. yaman, no? Wag isa. Bakit? Kasi paano pag nirayuma tapos hindi nakapunta sa'yo. Nategi. O kaya nauna kinuha ng Panginoon, di ba? Dapat pala dagdagan mo. Dapat dagdagan mo. Hindi lang isa. Dapat meron kang backup na isa pang friend na mayaman. Hindi, pero totoo yan. Isang Totoo. advice ko po yan mga kabisyo. Words of wisdom. Choose the circle of friends. So, Tama. choose yung mga tao na nasa paligid mo. Kasi, di ba, ito lagi po tong sinasabi ng mga ante, mga katulad ante, nyo. mga tama, mga Oo. ante tulad namin, 'di ba? Tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Tama. Hindi ka naman sa nagja-judge, pero kapag ka yung tropahan mo medyo bulok, oo, sumisinghot, yan yung mga trip sa buhay, Ang para mga lalakas rumolyo. Correct. Malakas rumolyo. Ano ibig sabihin? Yung mga good items yan. good items. Ano ibig sabihin ng good items? Ano ba yan? Linyahan nyo ba yan? Yung mga durugista ba yan? Ibig sabihin?
Mga durog, mga Yan. durugista. Good item si ano yung Kuya, good oh. item? Yun na ba ang term ngayon? Naka-good item si Kuya. Ibig sabihin parang languna naman po siya, ganon. So kung ang mga kaibigan mo ay mga ganyan, sabi nga ng mga Gen Z, mga good items. Yan! Di ba? Hindi ba't maiisip mo rin na yung mismong ikaw, good item ka din? Yan. Ano ba naman yung mga terms nyo? Dati ang good item, ibig sabihin, maayos na item. Yan, maganda. Maganda. Maganda bigayan. Okay. Dagdag kaalaman today. Hindi na pala durugista ang tawag. Hindi Good na. item. Naka-good item o good item? Naka-good item. Naka-good item. Yan. Kasi, so, yun na rin ba ang tawag dun sa mga nagra-rugby? Hindi, iba naman yun. Ano ba? Iba naman yun. Ano, hindi nga. Naka-good item din. Pwede Naka-good rin naman. item din. Kung yun yung afford niyang item tama. di ba? So, naka-good Yun lang, item. no? Ganon na. Di ba? Pero, Tama. pero totoo yun, piliin mo. Sabi nga ng mga ante katulad ko, di ba? Tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Tama. Ibig sabihin na, kapag kasama mo yung mga naka-good item, Yan. maiisip mo na mga nag-good item din silang lahat. Totoo. Tingnan mo, nagsasama-sama yung mga businessmen. Tama. Mga negosyante silang Mga lahat. negosyante silang lahat. Wala silang ibang pinag-usapan kundi negosyo. Tama. Paano magpalawak Yaman. ng pera. Diba? Totoo yan. Sama-sama yan sila. Totoo. Diba? O so kung may mga, sana yung good item mo are actually good items na pwede mong ibenta. Good items na pwede sa iyong pagyaman. Ganon. Hindi yung, ano yung sabi mo kanina, rumorolyo yung... Rumorolyo. Ano ibig sabihin ng rumorolyo? Languna. Languna. Ay, sus! Ay. Piliin po natin yung mga taong importante issues na Tama. magiging parte ng ating buhay. Pero ako I believe para sa iyo na bata, ikaw, halimbawa ikaw Titangelo, na mas bata sa akin ng 20 years. I believe na you will go through the stage na hindi mo pa pipiliin or hindi ka pa masyadong, correct me if I'm wrong, baka Okay. namimili ka na ng mga kaibigan yun. Kasi nung ganyang edaran ako, kahit sino na alam ko magpapainom, sumasama ako eh. Takot naman ako doon. Baka papunta ako doon sa stage na rumorolyo na rin. Hindi, di ba? Hindi, wag. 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 Hindi, pero di ba may mga iba na napapariwara sila, hindi sila masyado nag-iisip pa eh. Parang, tama. ito good times dito, Dahil mapusok rolyo-rolyo, eh. Oo. di ba? Di, mapupunta ka, mapapariwara ka. Pero I believe also na kapag ka napariwara ka naman, yun din naman, hopefully, yung maging dahilan para ikaw naman, grow eventually, makaisip Tama. ng hindi pala ito yung mga dapat na Tama, sinasamahan, ganon. Tsaka din natatandaan ko lagi sinasabi ninyo to sa aming mga Gen Z na ang isang kamatis kapag hinalo mo sa isang bulok na kamatis, Ayan. mabubulok din. Masasama. Oo. Ang tawag dyan, the Rotten Tomatoes Law. Yeah. Charot, hindi ko alam kung ano tawag. Para kunwari matalino. The Rotten Tomatoes Law. Hindi, meron talagang tawag yun dyan. nga. The Pareto Principle. Yeah! Wow, matalino! The Pareto Principle, 80-20. Ano yun? Hindi namin Basta, alam yun. matatalino lang nakakagets ng mga joke ko. Ngayon, kung di nyo na-gets, alam na this. Sa mga kabisyo, muli kami magbabalik. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At ako naman ang kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang ina niyong lahat. Ako po si Nicole Yala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yon! Matalino, the Pareto Principle. Search na po nating lahat. Okay. Ayan. What is the Pareto Principle? Ayan, Pareto Principle. Yan, no? What is the Pareto Principle? So, ito na siya, ang Pareto Principle. Grabe, ang galing na talaga ng ngayon. Corneto Dati lang alam namin. pupunta ka, ano alam nyo? Corneto. Hindi Pareto, Corneto. Yan. The Pareto Principle. Ang galing ngayon, no? Dati pupunta ka pa sa encyclopedia, hanapin mo letter P, volume P. 'Di ba? Para makuha mo yung Pareto Principle. Ngayon, tanong na lang kay Gemini. So, the Pareto Principle. Ayan. Ano yan? The 80-20 rule. 80-20. It dictates that roughly 80% of the outcome results from 20% of all its causes. Okay. Ayoko na lang. Malalim.
Ayoko na lang. Nagbabanggit ka kasi ng basta yung sinabi ni Jello kanina na Rotten Tomatoes na kapag ka yung kamatis na bulok, hinalo mo sa mga kamatis na hindi bulok, mabubulok din. Yun yung 80-20. Tama. Kahit na isa lang siya. Tama. Ganon. So, yun yung sinasabi natin na piliin po natin yung mga sinasamahan po natin. Ganyan. Kaya nga, di ba, yung iba, para gumanda sila, sumasama sa mga magaganda. True. Pero ang problema din kasi dyan, kung halimbawang meron akong kalalang ganyan eh. Totoo, ang ginawa niya, hindi siya maganda talaga. Sumama siya. Sumama siya sa magaganda. Ano talaga, nakita eh. Alin ang naiba. Yun lang talaga yung delikado dyan. Parang mapapipinpoint talaga nila. May naibang isa. Ganon. May panabla. May panablang isa. Nakakalurke. Pero totoo yan. Advice ko po yan sa inyo mga kabisyo. Piliin po natin kung sino po yung mga taong sinasamahan po natin. Kasi they will influence us one way or another. And kung ang influence ay nandyan, edi sana positibo na lang talaga yung influence. Bakit tayo pipili na negative yung influence? Nakakapangit yan. No? Totoo. Gusto natin ng pumangit. Tama. Bakit gusto natin pumangit? Tsaka sa mga lahat ng mga Gen Z dyan na nakatutok sa atin ngayon sa online, makinig tayo sa mga auntie natin. Napagdaanan nila yan. True. Ako napagdaanan ko yan. Hanggang ngayon. Romolyo? Gumud time. Good item. Gumud item. Uy, pero yan yung isang bagay na hindi ko trinay. Huwag nyo pong itry. Wag Kasi na. baka magustuhan nyo eh. Yun yung problema eh. Hindi ka na makawala. Mahirap. Ang isang bagay na, to be honest, at alam naman to ng mga tambalinista natin ever since, na ang pinakamatindi kong vice talaga o bisyo ay pagyoyosi dati. Talaga, ang isa po akong tambucho na tinubuan ng konting tao. Totoo. Tambucho na may konting tao talaga ako. Ang lakas. As in, papunta pa lang ng stasyon. Mga 4 na agad yan. Iba pa yun, Jello, kapag ka gumigimik. So, kapag ka gumigimik na may hawak kang beer sa isang kamay, tas yosi sa isang kamay, bad girl talaga eh. Di na lang talaga halata eh. 'Di ba? Buti na lang nasa school na yung mga anak ko. Pero alam nila yan, kakakwento, kaka-overshare ko sa radyo. Hindi ko man sinabi sa kanila na nag-yosi ako nung araw. Alam na nila. Dad, mom was a smoker. Ganyan. How did you know? Sabi ko. Sabi niya, because you overshare on radio. Ha? Huwag kang maingay. Ito naman, masyado kang maraming nire-reveal, Boyet. Quiet. Basta ang alam ko, Boyet, yung last na yun yung time na natagpuan mo yung singsing ko sa CR. Naiwang ko. Yung singsing mo? Alam mo ba, Boyet, hindi ko na rin siya mahanap. Pero naiwang ko yung singsing. Hindi ko nga alam na nawawala eh. Naiwang ko yung singsing. Oo. Hala, alam na ng asawa ko. Charot. Charot lang, di ba? Pero ingat po tayo sa mga sinasamahan natin. Tama. Kasi pero alam mo, hindi dahil sa nagsasama ako sa mga nagyosi kaya ako natuto magyosi. Alam mo ba yung backstory kung bakit ako nag-start na magyosi? Bakit? Kung naabutan niyo po pangako sa'yo. Sino na nga yung si Selena? Naabutan mo, bata ka pa nun. Pangako sa'yo, si Selena ba yun? Yung bidang yung kontrabida. Tama po ba? Mga Gen X, mga millennials, naabutan nyo to, labas. Tama ba? Si Selena ba yun? Claudia. Hindi, Claudia ba? Claudia. Mula sa puso? Hindi si Jean Garcia. Si Princess Punzalan, tama. Si Princess Punzalan. Claudia ba? Nakalimutan ko na eh. Anong pangalan? Mula sa puso, Selena. Si Selena po yung mula sa... Oo. Pangako sa'yo yung pangako sa'yo yung sinabi ko. Basta si Selena, Princess Punsalan. Hindi si Selena Gomez. Mali! Batch nyo yun eh. Selena, siya ba o si... Yula Valdez. Hala, nalito ko. Basta, yung nagyoyosi siya doon sa tawag doon sa teleserye na yun. Teleserye, oo. Ang niyoyosi niya, iba't ibang kulay. Ay, social. Nakalimutan ko na yung brand eh. Basta, basta yung iba't ibang kulay yun eh. Merong pink, merong black. Tapos, ang datingan talaga niya sa akin, ayun, Amor Powers. Si Amor Powers, basta yan. Amor Powers. Pangako sa'yo, tama nga. Buhay pa ba yung mga yun?
Oh, oo naman. I think so, buhay. Mahabang buhay namin mga Oo. Gen X yun. Kasi nga, masamang damo kami. So, yun. So, si Amor Power. So, lagi siyang parang posturang, Palaban. oo, parang kontrabidang mayaman na nakayosi. Parang ganun. Tapos, ang lakas ng dating sa akin no, na para bang, parang grabe, ang power naman ni Amor. Ganun. So, yun yung influence sa akin. Hindi dahil may mga kaibigan akong nagyoyosi. Dahil doon, parang gusto kong parang powerful ako. Parang ganun. Ang ending naging tambucho. Nakakaloka. Oo, Amor Powers, Yula Valdez. Pero wag ha. Wag niyong gayahin. Wag. Kasi ang hirap ko kumawala. Kaya kung wag niyo na siyang i-attempt, di ko kayo in-encourage because it's so difficult to let it go. 'Di ba? Alam mo, dati nauso yung mga di ko na alam kasi hindi na ako naninigarilyo, ang tagal na. Uso yung mga pakete na may wasak na baga, until now, meron until now eh. ba? Oo, Ganyan. meron. So dati kahit na may mga ganyan, wasak na baga, meron pa nga akong may pinasinend pa sa akin video dati na kakayosi niya, meron na siyang mic dito. Oo. Ewan ko kung ano, lumang yun parang video clip ng nawala yung boses niya, napao siya ng husto, tapos nagma-mic na lang siya dito para marinig siya magsalita. Mga sinesend sa akin yun dati. Pero pag hindi mo kasi, because it's a bad habit to break, kahit na isend sa'yo yun, walang effect sa'yo yun. Mahirap siyang i-let go, kaya wag nyo na siyang umpisahan. Wag nyo na pong umpisahan. Pero, it's doable to let it go. Mahirap lang talaga. Tama. Kasi ako na let go ko siya cold turkey. Ibig sabihin, nung araw na nagdesisyon ako na ayoko na, hindi, Ayaw mo na. tinalikuran ko na siya. At doon na nagsimula ang aking pagtaba. Kasi gusto ko lagi may nakasubo. Ang pangit pakinggan. Lagi may nakasalpak. Oo. Nag-start talaga ako mag-gain ng weight, ganyan. Yung mga ganun. Pero, at least nawala yung vice. Tama. Pero dun nga, yung sinasabi ni Boyet dun sa last time, na-realize ko na para siyang pagbibisikleta o para siyang pagsusulat, na kahit hindi mo nagawa for a long time, alam mo pa rin siyang gawin. Pero wag nyo na pong subukan. Oo. Masisira po ang buhay ninyo. Ayaw po natin na masisira ang buhay po natin dahil sa bisyo kasi hindi po siya maganda. Tama. Ayan. Shout out! Sa lahat muna ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon. Hello po sa inyo. Yan. Ako na naiwan ko ang pag-iyosi mga 3 to 4 years na po, ma'am. Very good, Aquarius. Go. Galing. Ano yung mga bisyo ninyo na naiwan nyo na? Oo, no? Share nyo naman. O nandiyan pa ba kayo? Naway mahanap nyo at matagpuan po ninyo yung lakas para kaliwanagan. Oo, para maka-let go ng vice kasi hindi maganda. Mahirap kumawala sa mga bisyo minsan. May sabi ni Ron Santos, Nicole, friend ko nga pala yung nakasabay nyo sa groceries. First time mamili na madami. Kunento ko kanina. Totoo ba? Hindi, chinichika lang tayo. Alam mo, kung ako etsyosera din itong mga listeners natin eh. Sabi ni Chal Tuna, mabaho na nga ang hininga mo, nag-amoyosi ka pa. Oh. Pero totoo yung iba, yan. may mga iba na parang kahit nag-yosi, ang bango-bango. Hindi rin, mabaho sila. Sa bagay. Yun nga yung Amor Powers. Na para bang yung amoy ng yosi nakakasosyal sa kanya. Kaya lang iba hindi, talagang alam mong sunog baga. Oo. Pero ngayon kasi iba na. Kung sa inyo, may mga amoy yung ngayon, e-cigarette na kasi ngayon eh. Di ba vape? Vape. Meron na rin yung parang yung wala nang amoy. Na yosi? Smokeless na rin. Parang tanga naman, nag-yosi ka pa, tas smokeless. Oo, manipis kasi na. yung idea kasi ng smoking, ako yung na-enjoy ko sa kanya noon, yung idea na pag hit mo na ganun, ang haba, okay, nagbibilog-bilog pa nga ako eh. Meron pa nga ako na-perform ng mga shapes like octagon, pentagon, chares. Diba? Ganun. May smokeless? Ano yung smokeless? Meron na. Yung parang kahit nandito ka, pwede na. Ganun, Okay. hindi na Pero wag nyo na uso. umpisahan kahit ano man yan. Wag nyong subukan. Oo. Para sa akin, yung nagve-vape, amoy basahan. Although yung vape, siya di ba may mga iba-iba siyang amoy, may mga scent siya na Tama. nababanguhan ako sa kanya. Pero wag nyo nang subukan. Tama. Tsaka magastos eh. Magastos. Gastos siya. Parang mahal na siya eh. Oo.
Magkano na ba siya yata ngayon? Yung mga juice, 500, 450, 350. Pero mo kung nangihingi ka lang sa nanay mo, 350. Tapos, hiningi mo pa, pambili mo ng... Diba? Totoo. Ano, magkano? Makakabili ka na ng kilo ng giniling sa 350. Totoo. At yung giniling na yun, magtatagal ng ilang araw. Tama. Diba? Wala na po bang secret files? Meron pa po. Meron po. 12 to 3. Yes. Gaano po kasikat si Britney Spears dati sa early 2000s? Ay naku, napakasikat mga kabisyo, as in to the maximum level yung kasikatan niya. Siya yung dahilan kung bakit lahat kami naka-body shimmer. Ganyan. Kasi yun yung mga pinauso niya. Sayang nga, ewan ko kung fina-follow mo hindi, matanda na kasi si Maring Britney eh. Hindi, sa tanong ko sana kay Titan kung fina-follow niya si Britney. Hindi, meron akong laruan ni Britney. Kenny Rogers. Meron naman, nakikinig ako. Laruan? Oo, meron akong Funko Pop. Yun. Funko ba? Paano ba? Funko. Funko. Ganun. Funko Baka Pop. makakorek na Nila lang Britney. Oo, Funko Pop na Britney. Na Britney. Ayun. So, napakasikat niya talaga. Basta kung fina-follow niyo siya, makikita medyo yung mga post ni ate para na siyang parang may konti na eh. Alam mo yung parang hindi, parang magugulat ka na ba't siya nagkaganito? Alam na mga batchmates ko yan. Ganda niyan eh. Galing pa. So ngayon yata galing. Ganda naman, grabe ang nang hikaw ni Ma'am Nicole. Ilang carats po yan? Hindi ko po alam, pero pwede po kayong mag-inquire sa Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Hello po, Ma'am Mayet. Good morning. Live ko. Ayan. Mahabaho pa din sila, lalo na pagkasabay mo sila sa elevator. Ano to, yung mga nagve-vape? I stopped smoking dahil nagkasakit ako. Ayan, totoo yan. May mga, wag na po rin natin talaga hintayin na magkasakit tayo. Ako yung, sinabi ko talaga sa sarili ko, gusto kong magbuntis, gusto kong magkaanak. Ayokong sabihin sa akin isang araw ng doktor na, Mrs., hindi ka na po mabubuntis kasi abo na po ang matris nyo. Ayoko. Ayan. Parang ambisyon ng mga tao ngayon, usok na po ng samgyup. Totoo yan. Tsaka hindi na mabisyo ang mga tao ngayon. Alam mo, nakakatuwa lang din. Mga running era na sila. Takbo-takbo. Kaya nga, alam mo, may nabasa ako. Ay, hindi, mamaya na sa radio ko babasahin. Sayang. Ayan. Oo, pero totoo yun. Bata na yung mga, ito nga yung natutunan ko dun sa Gen Z na nakausap ko recently. Gen Z, Gen Z yayamanin. Magkaiba pala yung Gen Z na kala ko lahat ng Gen Z alam yung youngsta na. Sabi ko talaga sa Jello, napahiya ako ng slight. Pero alam mo, bilib ako dun sa mga youngster na Gen Z na nagkapera. Grabe. Na mga nagkapera na. Kaya nila nang makisabay sa mga yayamanin talaga. Hanggang sa pinakailalim. Yun yung very good. Kasi galing sila dun eh. Galing sila dun sa hirap, ganyan. Pero may mga iba na Gen Z na yayamanin talaga. Hindi naman nila kasalanan. Pinanganak silang mayaman. So, ang mga, di ba kasi sabi mo nga kanina, hindi na nagbibisyo. So, ang mga gusto nila, yan nga, matcha making, yan. Running, fun run, tapos bouldering. Yan. Alam mo yung bouldering? Hindi, iba yung bold. Iba yung bold. Bouldering. Hindi, wait lang. Sabi ni Kevin Joy, pickleball era. Ang pickleball ay more sa millennials daw eh. Sa older, hindi sa Gen Z. Sumasabay. Sumasabay din si Gen Z. Alam mo naman dito sa Pilipinas, uso kung ng isa. Kung ano yung uso sa lahat. Oo, uso lahat. So, bouldering. Sino po nakakaalam ng bouldering? Ang nakakaalam ng bouldering, mga yayamaning Gen Z. Sige nga, patingin. Yung hindi nagre-research ha. Bouldering. Kasi ako, bold lang din alam ko. Sa CD. Sa CD. Tapos, ang sabi pa nung Gen Z na yun, climbing daw yun. Yes, oo. Galing. Yung climbing siya, na wala daw harness, walang rope. Mga ganun lang. Delikado din yun eh. Marami delikado naging disgrasya. Tapos walang rope. Tapos bababa ka ng parang hawak-hawak lang, parang ganun. Tapos may mat naman din. Sabi ko, talaga ba? Matutuwa na ako dun sa mat. Nakakaloka, isipin mo, yan. Parang parkour, tanong ni Marvin. Oo, yung parang parkour. Ganun, parang ganoon. Pero yun, ano ba to? Parang rock climbing pero walang walang harness.
Yun yung bouldering. Patibayan ng ano. Ito si It's Me Hey Fit. Sabi niya, Ball Deluxe lang po yung alam ko. Tsaka si DVD, bold, sa kaya po. DVD, bold. O, taray ng Pilates. Alam mo, bonggan yung mga nagpipilates, di ba? Kung hindi nyo naabutin yung kwento, classic yung kwentong to eh. Yung Gen Z, nakausap yung friend ko. Oo. Tapos yung sabi niyong Gen Z dun sa friend ko, oh my God, I love your arms. Is that Pilates? Ganon. Kasi toned eh. Tapos sabi ng friend ko, no, it's kahirapan. Kahirapan talaga. Nagbubuhat kasi siya ng bloke-bloke ng yelo eh. Ganon. Pero sila Pilates. Pilapil lang sa Pilates. Ganyan. Good morning po. Good morning po sa inyo. Salamat sa pagtutok. Shoutout po sa lahat ng mga nakatutok sa atin sa iba't ibang lugar po ngayon. Maraming salamat mga kabisyo. Thank you. Yung isa, hindi Pilates, Pilayin. Skincare reveal daw ni Titan Jello. Wala po eh. Totoo po, wala po. So, ibig sabihin naman na yan. Hindi naman. Parang naman nanay ko, hindi naman ganito. Grabe ka sa nanay mo! Grabe ka sa nanay mo! Love you! Grabe ka sa nanay mo! Magiging sinungaling ako, magkakasala pa ako aga-aga. Pag sinabi ko, sobrang ganda ng nanay ko, sobrang gwapo ng tatay ko. Hindi sa gano'n. Nasa balat, parang, tawag doon, nasa lahi. Lahi-lahi kasi siya. Kunyari kami, okay, yung, I think yung skin color ko ngayon, although gusto ko pa talagang pumuti. Gusto ko pumuti eh. Gusto ko talagang pumuti. Pero yung skin tone ko ngayon, pinaghirapan ko kasi talaga to. As in talagang... Siyensya. Oo, yung sunscreen ko po ay level 5,602. Kung wala, SPF. Kung wala kayo nun, add to cart na. Chares. Oo, ganun. Pero may mga iba na kaya sila maputi kasi naturally, maputi sila. Kaya nga tinatanong ko, kung wala kang skincare. Wala talaga. Ibig sabihin naman na. Namana nga. Namana siguro. Pero ito nakakaasar inaasar ko lagi yung nanay ko eh. Oo. Dito siya galit na galit sa akin eh. Sabi ko, alam mo, maswerte na lang talaga ako nagkaroon ka ng asawang pogi. So namana mo sa tatay mo. Galit na galit. Sige, doon ka na lang. Ayoko na maging nanay mo. Pag nawala ako, galit na galit ako sa'yo. Alam mo naman yung mga nanay, di ba? Sama ng loob eh. Oo. Kamukha ko po yung nanay ko, mga 2%. So si tatay. So sa tatay mo nakuha yung kutis. Sabi daw po So eh. maputi. Maputi. Hindi mo na nabutan ba si tatay? Hindi mo na nabutan. Bata pa. 2 taon pa lang ako. Nung nawala na si daddy. Okay. Mabuti nga na, mahinga na. Hindi, joke lang. Gagi. Pero ako, alam mo, speaking of tatay, ang naman ako din talaga sa tatay ko, ugali. O parang pagiging bida-bida. Hindi ko na rin siya masyado naabutan na bida-bida siya kasi 8 years old ako noon na stroke siya eh. So, pero ang kwento sa akin na nanay ko, bida daw yun sa inuman. Parang laging may entry. Oo. Laging may entry daw. Siya daw. Feeling ko sa kanya ko naman, kasi sa nanay ko, ang nanay ko ay soft-spoken. Tingin niyo po ba soft-spoken ako? Parang hindi naman, di ba? Parang hindi naman. Yun. So, wala siyang skincare. Namana niya yan sa tatay niya. Baka daw stem cell. Hindi po stem cell kasi naturally bata pa po si Jello. Hindi po yan si Christopher. Yan. Ano po yung take nyo sa ibang work yung pinasukan compared sa pinag-aralan? That's me. Oh. Iba yung pinag-aralan ko, business management. Iba yung pinasukan. Iba yung pinasukan ko. I tried. Perma ba? Perma? Online. Okay lang. Maganda po yung tanong niya yan, pero mas mahirap po kung ang sagot, Piperma? iba ang ginusto, pero iba yung pinasukan. Di ba? Mahirap po yun. Di ba? Pero yun nga daw po, si Ante, iba po daw ang kanyang kursong tinapos at iba rin naman po yung work niyang pinasukan. It depends naman yan sa'yo, kabisyo, kung saan ka talaga mapupunta at anong pinagkaloob sa'yo ng Panginoon. Di ba? Ganun na naman yun eh. Shoutout po.
Maraming salamat pero po sa kailangan mga nakatutok natin siya sa ating ngayong umaga na to. Ito po pala yung aming isang PA na napaka-pogi Kailangan ngayon. natin Kitang-kita siya nyo po sa screen, si Sir Jan. Ayan po, ngiti ka naman. Ayan. Ay, tinakpan. Ayan po, si Sir Jan, kitang-kita natin, no? Isa rin po yung legendary Pokemon. Ayan, shoutout muna. Gusto ko lang po muna i-shoutout yung mga may asawang driver dyan na nagbabiyahe-biyahe ngayon. Hello po sa inyo. At syempre sa may mga pasok po ngayong umaga na to, hello po sa inyo, magandang umaga. Ay naway nakakatulong kami para makadagdag po sa good vibes at ngiti ninyo ngayong umaga na to, di ba? Sige, sabihan mo. Habang may Kailan pinipirmahan ba po ang ating boss. Ayan po, marami po siyang inaayos muna ng mga papeles. So mga next week pa. Mga next week. Okay. Go. Nung panahon po nag-skating kayo sa Cubao, si Auntie po ang nakaabot niyan. Yung ginagawa pa lang po yung Cubao, naabutan niya na po yun. Grabe ka. COD lang naman yung inabutan ko sa Cubao. Sorry, may mga pinarmahan po tayo. Kung alam mo, nakakaloka din bilang manager, pipirma ka. Kala mo naman, ikaw yung may-ari ng kumpanya, makapirma. Naalala ko na naman yung nanay ni Jello na may sariling posas. Yan, oo. Totoo yun. Yung nanay mo kasi may posas. Hindi ko mag-gets kung ba't may posas yung nanay mo. Hindi, ginamit nila ng tatay kayo noon. Ganyan. Diba? Ano na pinag-uusapan nyo? Okay, balik tayo dun sa kanina na Ano ba tanong. yung topic? What's the topic? Okay, yung kaninang tanong sa'yo, yung... yung ano na nga? About sa Tingnan mo. Huwag mong gayahin yung brain fog ko. tinapos at pinasok tinapos versus pinasukan. Oo, pinasukan. I think okay lang yun. Minsan okay. hindi mo alam kasi. Minsan hindi mo talaga, alam mo, meron kang ipipilit na isang bagay ng college ka, hindi mo naman malalaman kung ano talaga yung mapupuntahan mo eventually. Tama, agree. Lalo pa sa ngayon na ang mundo ay mas matalino na. Tama. Ang mundo. I think what's more important is yung matututunan mong values tsaka at skills sa work. Agree. Sa pag-aaral. Versus syempre, nandun pa rin yung academics, ganyan. Kailangan, pero, oo. kailangan. Pero yung critical thinking, yan, yung mga ganon, matututunan natin sa school yan. I think okay lang. College school reveal, Miss Nicole. Assumptionista all the way. Elementary to college. Grabe. Di lang po halata. Elementary to college. Oo, grade school to college. Tapos cum laude. Shh, huwag ka maingay. Grabe. Masama loob ko, hindi ako magna. Masama loob ko noon, hindi ako nag-magna cum laude. Kasi Dahil sinong professor? May mga PE. professor. PE. Hindi kasi ako athletic eh. Hindi talaga. Parang kasi kailangan dun kasi no grade lower than 2.0. So nagkaroon ako ng DOS dahil sa Hindi ko mati ng volleyball, gano'n. Hindi ano ba yung namin? Yung mga long jump. Yan, oo. Long jump. Tas yung gagawin Madali kang lang naman yun di ba tuhod ko, hindi siya masaya yung tuhod ko. So, natatakot ako. So, ganun. Parang PE. Grabe, no? Sayang yun, dinos ka. DOS. Tapos hindi ko pumasok na, sayang, no? So, pumasok ako sa no grade lower than 2.2. Buhay pa yung PE teacher mo. Siyempre, di na. Ang mga Gen Z ba talaga, YOLO? Yung di muna mag-iipon, basta ma-enjoy muna. Titan and Nicole, tanong sa atin. Ganda ng tanong, ha? Depende po matalino na rin ang Gen Z ngayon May dalawang uri na po ng Gen Z. Ang isa pong mga Gen Z talaga na naniniwala sila sa YOLO. Diba? You only live once. Diba? Munti kang pa sumabit. Correct. You only live once. Naniniwala po sila doon na parang wala silang iniisip kinabukasan. Gagawin namin ang lahat ng gusto namin ngayon. Pero may mga Gen Z rin po na napaka-wise na. Kaya nga po sila nagiging negosyante. Correct. At an early age. At hindi nag-aasawa. Correct. Na para bang kailan ka mag-aasawa. Diba? Kasi kami sa batch namin laging ganun Parang, dapat 25 years old, medyo nakita mo na kung sino yung posible mong asawahin. Tama. Kasi just in case magkamali ka pa, meron ka pang konting time bago ka mag-30. Kasi panakot sa amin dati, pag mga 30 ka na bago ikasal, di ka na magsasara na daw yung butas. Oo, totoo yun. Magsasara na sabi nila. Ngayon, parang yung mga Gen Z, hindi na ganun Mas wais. Siguro yung mga Gen Z, nakita nyo na yung paghihirap ng mga Gen X. Tama.
At nakita na rin nila yung naging sugat ng kabataan ng kanilang nanay. Kaya ayaw na nila mangyari sa kanila yun. Correct. Nakita nila yung paghihirap ng kanilang Tama. mga magulang. So, ayaw na nilang gawin. So, it's really up to you. Hindi siya one size fits all. Tsaka hati na ngayon sabi ko nga pala, hindi lang pala 2, 3 uri. May mga Gen Z na rin po at millennial ngayon na gusto naman nila magkaroon ng pamilya na maaga. Meron May din. mga ganun din po. Iba po talaga. Depende yan sa tao. 'Di ba? So, depende rin po yan sa kapasidad mo. Teka lang parang asawa ko to Kasi si Nicole, hindi talaga yan Gen X. Gen Z yan. Kasi hindi yan nag-iipon sa dami ng parcel. Ay, mas madami kang parcel kesa sa akin, Daddy. Miss Nicole, yung na-interview ng TV Patrol, black and white pa ata yung TV nun. Hoy, hindi siya black and white. Papakita ko sa inyo, Colored na yun. Kakaaral lang po ng TV Patrol na mag-colored yun. First, ano po yan? Ayun black Kakakita ko lang neto black and white nga. Munti, Hindi diba? siya black and white. Paano po, no? Ito Palabas yan yung yan yung time na ako po presidente ng Student Council sa Assumption. 'Di ba? Isipin mo 26 years ago, pinaglalaban na natin yung good governance. Ngayon, pinaglalaban pa rin natin siya. Utang na loob, pakiusap sa mga Gen Z, please maging matalino kayo, ha? Napansin daw nila, hindi daw yung good governance. Ano? Yung before and after daw. Parang iba daw, ang ganda na! Ang layo! Kasi pag pinanganak kang pangit, hindi mo kasalanan yan, namana mo yan. Pag namatay kang pangit, kasalanan mo na yan kasi wala kang ginawang paraan. Meron na bang Gen Alpha at Beta? Gen Alpha. Ang beta, wala pa yata kasi mga ginagawa pa lang sila ng mga beta. So alam Gen ko lang Alpha. Yung beta na isda, ganyan. May betang isda. Betamax. Betamax din na pagkain. Yan. Lakas ng skincare ngayon, Miss Nicola. Ganun talaga. Kaya 'di ba sabi ko sa inyo, kung ano yung skin ko ngayon, pinaghirapan ko siya. Hoy, hi EJ ha, hoy. Sabi niya, yan yung mahina ang tuhod pero willing tumakbo at habulin ang jeep para sa ex. Huwag ka magulo, hindi ko pa siya ex noon. Pero hinabol ko siya para maging kami pa rin. Tori naman ito. Gusto magpa-shoutout nitong si Aya. Nicole, do you ever stop being so gorgeous or is it a full-time job? Taray! Good morning, Aya. Morning, Aya. Thanks for making my day. Diba? Pero yung skincare ko talaga, ang talagang nag-take care ng aking balat is Skinivay Aesthetic. Yan. Hello po sa inyo. Located yan sa Parcal. Thank you very much, Skinivay Aesthetic. Sila talaga yung nagpa-liit na mga open pores ko sa mukha. Oo, sila yun. Nagpaganda. Correct. Nagpabanat ng mga dapat banatin. Yan. Napansin nyo ba maraming millennials na single, unmarried? Anong take nyo po? Totoo yun. Ang take ko doon is okay lang. You do you. Tama. Kung anong trip pwede doon ka. Tama. Ikaw ba magpapaaral ng mga bata? Minsan, Tama. hindi. I think nung time kasi namin, parang laging ganun So pag hindi ka pa nag-aasawa, tatanungin kung kailan ka mag-aasawa. Yung pressure nandun, Oo, no? Pressure. Pag nag-asawa ka na, tatanungin, kailan ka mag-aanak? Pag nakaisa ka ng anak, hindi pa ba yan susundan? Totoo yung linya na yan. Grabe talaga yung pressure noon. Ngayon, hindi na. Hindi na. Ano na talaga siya. Parang, you do you. Kung ayaw mo mag-anak, gusto mo mag-aso, pusa, daga, pagong. Kadalasan aaso, pusa, diba? Pero minsan kakaiba Yung dati may natendan ako na pet fair, ang dala niya talaga bird. Diba? Bird ng asawa niya. Sorry. Binitbit. Dala niya talaga meron siyang backpack na clear. Tas bird. My point is, bakit ko sinabi yun? Because hindi na po wala na tayo dun sa mundo na ito lang ang pets na pwede. Tama. Or dapat mag-aasawa lang ng ganitong age. Dapat may anak na ng ganitong age. Wala na tayo doon. Binasag na natin yan. Tama. Yan. Saka nasa sa'yo, ngayon pa mag-aanak ka sa ganitong gobyerno. Di ba? Kawawa. Totoo. Alam mo, Jello, ginudge ko yung isa kong set of friends na happily married, na ayaw mag-anak. Kasi ang yaman nila, na para bang
sayang naman. Ba't ang yaman-yaman? Ang Saan yaman-yaman nila nyo, di ba? dadalhin? Saan dadalhin? Mhm. Yun yung tanong ko, saan nyo dadalhin? Sabi niya, ang daming pagdadalhan ng pera. Totoo naman. So, Totoo they naman. travel always, ganyan. Tapos ayaw nilang mag-anak because ayaw nilang mabuhay siya sa mundo na meron tayo ngayon. Na sobrang lupit. Mhm. Na, oo nga, no? Hindi naman talaga madali itong mundo na meron tayo ngayon eh. Tama. Tapos mag-aanak ka. Diba? Kaya, you do you. Tama. Hindi requirement. Dink. Tama. Anong dink? Dink po. May tawag Dink na po ganyan. tawag Dink. dun sa Gen Z na mag-aasawa na stable pero walang anak. Hindi Dual tama. income, no kids. Yes, dual income, Dual no kids. income, no Thank you sa info, kids. Dink. Yes, yun ang binabanggit ngayon ng mga Gen Z and millennial. Dual income, no kids. No kids. Ganito yung mga pinagkakasunduan ngayon ng ng mga couples. Oo, double Yan. income. Dual income, no kids. Diba? Thank you for the Thank you. Bigyan nyo kami mga dagdag kaalaman na ganyan. Oo. Question for Titan Jello. Ano mas nauna, yung being DJ nyo po or being a rapper? Okay. artista. Halos magkasabay. As an artista? Magkasabay. Magkasabay sila. Magkasabay halos eh. Alam nyo, ang nanay ko nagsabi sa akin eh, na sabi niya, ang pangarap ko sa iyo anak, maging DJ ka. So, sabi ko, baka hindi ako palarin dyan or hindi ako mapunta dyan. Sabi ko, iba kasi gusto ko gumagawa ng film. Sabi ko, Nakagawa ka ba ng film? Wala. Kung gagawa ko ng film, baka nako. Anong film? May balik ulit yung Baka Goldilocks. Oo, Goldilocks din. Ganyan. Oo. Kasi nagsusulat-sulat po ko ng kung ano-ano. Tapos, yun, hindi naman tayo pinala dahil kapos ang budget eh. Sabi ko, ang hirap pala niyan. Pang mayaman pala yan, yung paggawa ng pelikula. Oo, mag-shell out ka ng money dyan eh. Oo, ikaw muna mamumuhunan eh. Sabi ko, hindi pala, okay na. Hindi ko na dapat sundan yung mga pinapangarap kong mga direktor. Sabi ko. So, yun. Iba po ang binigay sa akin ng Panginoon. Pagsusulat ng kanta, tsaka ito, pagsasalita Radyo. on air. Yan. So, sabay. Sabay po. Sabay halos. Ang tatangkad ng mga bata ngayon compare dati, asa ng hustisya? Kasi mahirap po dati makapanood eh. Airport. Airport match. Airport. Para tumangkad. Bibili ka pa ng Diba CD dyan nga? sa nire-raid sa may Baclaran, sa Quiapo. Di ba nga yung tito ko classic? Shampoo na sa Shea. Di ba? Ang hirap ngayon kasi nandito Oo, na ngayon lahat. easily. Okay, cellphone lang yung Grabe. bata, di ba? Tapos incognito lang, di ba? Yung hidden lang, para hindi matrace yung ano. Daming alam ni Jello. Yan eh. Yan. Everything is accessible na. Oo. Na-experience mo ba, Miss Nicole, na tanungin ka at sabihin mo kang 20 to 30? Hindi. Sana. Pinangarap niya rin po yun. Maraming salamat sa pagtanong. Pinangarap ko. Sana may magsabi sa akin. Nga lang kahapon tinanong ko, hulaan nyo kung anong edad ko. May nagsabi 53. Sabi ko kasi ganito, hulaan nyo kung anong age ko. Hindi ako ma-offend, promise. Tapos may bumanat ng 53. Na-offend ako. Pero wag ka kahapon, pumunta ako ng Skinny Bay Aesthetic, nag-weigh in ako. Yan. Ang body age ko ay 31. Ay, ganun. Yung body mo. Yung face ko lang, hindi. Yun nga lang, yung face na iwan. Hindi sumabay. Alam mo, nakakaloka talaga, body age 31. Age 31. Oh. Ang fresh ni Nicole sa personal, yun ang host dito sa Paranaque sa Salambat. Ay, no, Feb! Opo. Salambat Festival. Invitahan niyo po Thank kami you. ulit Kita-kits po tayo Next dyan. February na pala Oo. ulit soon. Ang bilis. Thank you so much. You look like you're 37. Ay, taray. Ayan na. Kala ko po 39. Yan, no? Dati po ba big deal talaga ang retoke? Oo. Sa inyo? Sa amin, sa batch namin. Huy, nagpailong. Ganon. Nagpadibdib. Tsaka yung dibdib dati, Okay. ngayon kasi yung mga dibdib, parang meron ng tinatawag na teardrop. Yun na daw yun. Parang mukhang mas natural na siya. Natural na. Oo. Dati kasi talaga yung kahit nakahiga ka, talagang parang dumpling. Alam mo yung parang ano talaga siya, yung tayong-tayo, ganun. Ngayon kasi parang mas pinaano na eh, mas Natural na. natural, ganyan. At hindi na siya big deal. Hindi na siya big deal Kahit ngayon. magkakamukha sila lahat. Oo.
Isa yung pinagawa na Oo, doktor. correct. Dati ganun eh. Isa lang yung pinapagawa na doktor. Lahat parot yung ilong. Kasi nga, parang feeling kong through time na develop din yung ways eh. Ngayon may tinatawag na threading. Hindi mo kailangan magpalagay talaga ng cartilage. Ganyan. Noon ba sa big deal? Petroleum jelly lang daw kasi noon eh. Ganun. Petroleum jelly. Ano yun? Merong tanong eh. Papauro nga ako, Boyet. Pababa ako yan. May tanong dun eh. Isang Yan, Gen Z daw, Titan tsaka Jello. Gen- Oo. If ever that you shoot a short film, what ayusin ko yung English wait lang. Titan Jello. Tagalogin mo na lang kasi. Tagalog naman ako. Nahihirapan ako intindihin yan. Nahihirapan tuloy basahin. Yung matalino. Hindi ko lang siguro mabasa ang layo. Ayan, diba? sige, Kung sige, magsushoot ka daw ng short film, Yan. what will it be and what's the story? Yan. Patagalog Anong mo na. kwento? Anong mga trip mo? Kasi di ba pinangarap mo palang gumawa ng film. So kung gagawa ka ng film, anong klase? Comedy. Mga classic comedy. Gusto ko ibalik yun. Yung talagang comedy noon. Yung mga kanal humor na slapstick, mga ganun. Yung mga one-liner lang. Tapos yung mga katatawanan. Yung mga mga tipong sino ba? Si ganon. Yung, Ayan. Si Bentisoy. Bentisoy ba ito? Naku. Yung ganon. Si diba? Palito, Ayan, si Palito. Rene Requiestas, Ayan, classic. Classic, Ganon. di ba? Ayan lang. Naabutan ko pa yan si Palito. Nakikita ko nakatambay lagi dati yan sa Quiapo. Si Palito. Naalala ko yung dinadala ko ng lola ko, nung auntie ko, tsaka yung lola ko, dyan sa Quiapo, nandyan pa yan, nakatambay lagi yan si Palito. Nahahawakan ko siya kasi nang lilimos siya dyan. Biruin mo from sa tugatog niya, napunta siya dyan sa... Talaga ba? Oo! Dumating Bago siya siya doon. pumanaw, si Palito. Nakita ko pa yan. Classic din yung Classic din si Palito Sobra, talaga. galing. Ibang level eh. Pero alam nyo po mga kabisyo, ito po yung truth dyan eh. Even for people na sikat kunyari sa film or kung saan man, kung wala po kasi kayong endorsement. Tama. Ito yung usapan namin ni Jello nung isang araw, off-air eh. Kahit na everyday kang nasa TV, let's say. Tama. Or everyday ka nasa radyo, ganyan. So kung wala kang endorsement, wala kang ibang racket, tama. Hindi rin dun yung pagyaman talaga eh. Wala eh. Kasi mura lang po yung bayad, alam ko. Lalo na halimbawa, hindi ka naman yung super big na star. Yung may name na talaga. Oo, hindi ka naman yung ganun. Yung may name talaga, yun, may endorsement sila. Pero otherwise, kunyari bigla meron kayong, wala lang, isang paalala lang, kung meron kayong kaibigan na biglang nakikita-kita nyo na sa TV, hindi po ito license para utangan nyo lagi. Or para isipin po ninyo na dahil araw-araw, mayamang-mayaman na. Oo. Kasi, kung magkano lang po yung kita niyan everyday, babawas pa dun yung makeup niyan kasi hindi naman sa lahat ng oras ipoprovide. Diba? Yung mga ganun. Hinasid ka na. Nasid ako. Lasang tapsilog na bigay mo sa akin kahapon. Ano yun eh? Nalungkot ako dun sa tops. Nalungkot din ako. Kala ko ang sarap. Sikat daw yun. Dun sa Mainit-init pa nga nung binigay mo. Tapos nung kinagat ko parang bubble gum. Sabi ko, ano ba to? Hindi naman ako pustiso. Pero ako, hanap tayo next time. Pero balik nga tayo doon. Hindi ganun kataas ang mga sahod ng mga artista. Hindi. Hindi po lahat. Hindi lahat. Hindi lahat. Meron din naman talagang yumaman. Ganun. Pero hindi lahat. Shoutout kay Gav na nasa UK na. Hello po. Masarap daw sa Bangbang. Masarap sa Bangbang. Oo, dadalin mo naman kami ni Jello. Masarap sa Bangbang. Anong tawag doon? Ano yung masarap na tapsi? Kasi nung isang, di ba last week pa ako nagkikrib na, hindi this week. Gusto ko ng last week, kailan ba tayo pumunta ng, ito lang. Last week ba? Okay. Ante! Lola Ellis. Nakalimot na. Nakalimot ko. Oo. Lola Ellis daw. Lola Ellis. Sa Bambang. Dapat mapuntahan po. Puntahan natin yan. Hello kay Badet. In fair si Miss Nicole, iba ang mukha sa personal. Lakas na dating, milky yung skin. Ay. Kayo naman. Endo ko na ba? Di ba? Endo na. Papasok pa lang. Nasa genes ng Gen X at Millennials ang pagiging baby face. Totoo, madaming mga Gen X tsaka Millennials na. Alam niyo kung bakit may itsura yung mga Gen X at Millennials. Kung di nyo pa narinig tong rason na to, sabihin ko na lang ulit. Kasi una na po kami naging pangit. Nakita niyo yung mukha ko nung yung pinakita ko mukha.
Yun po yung mga panahon na lumalaban pa po siya. Yun, pinapaglaban ko ang karapatan ng mga Pilipino. Tapsilog. Masarap. No, sarap. Kahapon po, parang parang Ginuyana po yata yung Oo, correct. Parang inuyana, tapos binalik doon. Tapos niluto para sabihin na, pwede pa yan, di ba? Kasi niluto naman. Nanlalaban siya talaga, kakaiba. Mainit-init pa nung binigay sa akin ni Jello. Sikat daw yun, boss. Yung, baka dapat kainin mo doon. Pero dapat shout hindi out siya dun take sa, out. Sa gay na nag-assist sa akin doon. Alam mo, nag-aalis sa akin yung mga tao doon Kasi pagdating ko doon, ikaw inuna. Tapos sabi ng gay, bibigyan kita ng mas maagang numero. Yung iba ganun ang haba ng pila nila, ang bilis ko. Diba? Sabi ng lalaki, ba't nakakuha na kayo? Kanina pa po yun, sir. Ayan. Kanina pa po siya, wag kang mag-ano dyan, sir. Di ba? Shout out. Ginamitan na naman ng charm ni Titan Shoutout po doon sa nagtitinda dyan, si Teron. Yan. Hello po sa inyo. Sa may panting Teheron po yun. Yan. Huwag na nating Huwag na natin banggitin. Oo. Kasi feeling ko masarap talaga sila kung nandun tayo. Kandun ka, no? Merong ganun Parang katulad ng Pagkalabas ramen. mo dun, hindi na Hindi, masarap. feeling ko. Diba? Parang ramen. Diba? Bakit ang ramen hindi din na-take out? Tama. Kasi paglabas mo, hindi na ganun yung quality. Tama. Totoo. So, kunyari, recently, pumunta ako ng Cebu. Mhm. So, gusto kong mag-uwi ng lechon. So, meron siyang disclaimer sa akin na meron lang siyang 4 hours na yung masasabi mong, yung pag lumabas sa store, yung crispy pa, yung bongga pa yung lasa, ganun. So, parang feeling ko ganun yung Tapsi. Masarap talaga siya. Kaya lang, pag hinangina na sa labas, pag wala na siya doon, baka. Wala na, no? Hey. Tsaka wala, di tayo binigyan ng suka. Ni kahit Kaya nga, naghahanap ako ng suka tsaka ketchup. Naku, ilang araw na po namin binabanggit yung Tapsi. Baka naman may mga may-ari ng Tapsilugan dyan, ha? Nabutan ko lang na Tapsilog, 20 log 20 log. Ayan. 20 log. Hi kay Jing Valdez. Mas maganda si Miss Nicole kapag sa personal. Mas batang tingnan. Kasi na-meet ko na siya sa ABS. Thank you na. Thank you. Ano ba naman gungutang po ba kaya? Ano pong sikat noon, kagaya ng K-pop? Ang sikat noon ay Spice Girls, Westlife, Backstreet Boys, The Sex Bomb, Course, ganun. ayan, Sex Bomb, Viva Max, ay Viva Max, Viva Hot Babes, na magkaka-concert. Kasi ngayon, Bini na Bini, Kaya, di ba? Tsaka K-pop. Yan. Iba dati, yan, F4, yan. Meteor Garden. BTS, Ganon. di ba? BTS. Iba-iba na talaga. Pero umulit lang, no? Umulit lang naman. Bumabalik-balik. Ikot lang. Oo. Tsaka, kailangan namin ng siguro kaya rin nag-evolve na rin yung pagiging artist, yung sa fashion, di ba? Kasi dahil siguro sa inyo, nakita na namin, meron na kaming blueprint, kaya napapaganda lalo ngayon ng mga True. Gen Z millennial yung Parang, ito yung peg, tas mas pagandahin papagandahin pa natin. lang, oo. Ganon. Meron pang isa, si Lee Ivan 123. Ayan. Nicole is so beautiful in person. Client ko siya sa Estee Lauder Foundation. Pa Estee Lauder Foundation ka naman dyan. Thank you! Miss Nicole! Tinawag ako. Ni Kim Yu. Salamat. Docs movie. Meron ka daw bang next na album or single after My Chinita Girl? Ay, oo nga, kung hindi nyo po alam na si Titan po yung kumanta, singer-songwriter ng My Chinita Girl. Ayan, maraming salamat po. Hindi, nagpaplano nga ako na kaming dalawa ni Ante. As a singer, let's go. Pinagpaplanuhan na talaga namin yan. Pinagpaplanuhan na namin ng team. And ibabato ko na lang kay Ante. Siyempre, ito, hindi mo na kailangan. Gusto ko ng birit, Mga birit. Sabi, naghanap ng birit. Mga Morissette, mga Morissette, ganyan. Pag ako di mo binigyan ng kantang birit, sinasabi ko sa'yo. Wala kang board work bukas. Mga kabisyo, mawawala po kami ng ilang segundo at Diyan lang kayo, Diyan lang po kayo mga kabisyo dahil kailangan lang po namin itong kumita ng pera. Oo, dahil alipin po tayo sa salapi katulad ninyo, katulad Tama. nyo rin po kami. Diba? Kaya kalma-kalma lang po muna, ha? Alam nyo bang up to 96% of kids tinatanong nila kung may
Vlogger na daw ba dati? Wala pang vlogger dati. Wala, no? Blogger. Blog. B. Vlog, oo, B talaga. Sulat. Vlog wala pa. Mm-mm. Ayun, muli kami nagbabalik abiso. Ayun. Cute yung mga may alam eh. Meron po silang endorsement guides, guys. Congrats po Ma'am Nicole Paldo. Eto, pakiusap ko po sa inyo. Teka, yan. Bigyan mo ko ng background music na malungkot. Bibigyan ko na. Bigyan mo ko ng background music. Ay, adlib na ba tayo? Sige, mamaya. Wala pa. Eto na, teka lang ha. Na-miss kong tumawag gamit lang ang mini radio receiver while riding ng train sa umaga. Pwede mo pa rin naman gawin. Hindi ka na nga lang naka-mini radio, naka-app ka na ng Love Radio. Yan. Pwede ka mag-download ng Love Radio app para mapakinggan kami anytime, anywhere, or mapanood. Yan. Pinapakinggan ko yung... Ayan. Ito na. Ayan. So, isa pong pakiusap para po sa lahat ng mga kabisyo po natin. Kanina nabanggit dito na ayos si Nicole Ayala, may endorsement Paldo. Isa pong tumawa. Isa pong pakiusap. Ito pong nakikita nyo pong version ng Nicole Ayala is version Nicole Ayala 3.0. Ito po yung kahit pagod na po siyang dumaldal sa umaga, kailangan nyo pa rin pong lumaban kasi po ang mga anak po niya ay matataba. Kaya at pati po yung asawa niya mataba rin. Shout out, Jowa Dikren. Kaya isa pong pakiusap na suportahan po natin itong tambalan na ito sa morning. Kasi kinikwento ko kay Jello na dito kami sa umaga pumaldo. Pa-experience po natin kay Jello ang pumaldo. Ha? Bigyan po natin ng chance yung tambalan na ito. I know it's difficult for some. Lalong-lalo na yung mga tambalanisa natin na matagal nang nakikinig kay Chris. Iba yun eh. Iba yun. Ni hindi nga inattempt ni Diego Bandido na pantayan yun eh. Oo. Wala. Iba. At lalo na si Jello, wala siyang balak i-attempt. Ang ina-attempt lang ni Jello, mga kabisyo, ay siya yung stem cell version ni Chris. So,
it's really different. Iba po talaga. Tama. So ngayon, kung ito pong si Titan ay ano po, hindi po natin matatanggal sa kanya kasi bilib po siya sa akin eh. Hindi po natin matatanggal sa kanya na nauutal yan sa akin. Kasi feeling ko, sabi nga sa akin na asawa ko, sabi nga sa akin ni Rocky Terra, Ma, ilang taon na rin ako sa radyo, pero pag tinambal ako sa'yo, baka mangatal-ngatal din ako. Lalo na po to si Titan, bata pa po siya. Wala pa po ata tong 1 taon sa radyo. Kailan ka mag 1 year? Dito. 1 year Kaka 1 year. Ay, oo, kaka 1 year. Kaka 1 year niya lang po. Grabe. So, let's give him time to adjust to me. Yan. And let's give this Nicole Yala 3.0 the chance. Because mga kabisyo, mga tambalanista, gusto po namin pumaldo. Totoo Yun lang po yan. May mga mahal po Gusto kami po namin sa buhay. pumaldo. Diba? Ano daw TikTok mo? Tama na, yun lang. Yun lang yung gusto ko sabihin. Tanggalin na yung background music. Hindi bagay, hindi bagay. Yan. Yan po, mga kabisyo. Please, just support. I know it's difficult. Parang, siyempre nasanay ka eh. You're so used to Chris Choper. Hindi yung mga, sa sobrang, they're so used to Chris Choper. Hindi na nga nila namalaya na ang tagal na nawala ni Chris, 2 years na at napalitan na ng Diego. Hindi na nga nalaman ng iba eh. Tapos kung kailan, gets ko din naman kayo eh. Kung kailan kayo naka-adjust kay Diego Bandido. Kasi doon na naman may pumasok na iba. Ganon. Ganon po ang radyo. Lagi pong may plot twist. Ganon ang life. Lagi pong may plot twist. What do we do? Do we stuck ourselves in the past? No. We move forward. And we paldo. Yan. Let's paldo together. Paldo din naman kayo, di ba? Sisiguraduhin namin talaga masaya kayo. Oo, kasi masaya din kayo kami. Tama. Kasi kung alam mo parang host po yan, entertainer. Tama. Our power also comes from you. I always say this we are irrelevant without our fans. Di ba? So yun lang. Drama-drama sa umaga. Pag marami kaming pera, mas masaya kami. Magandang morning sa mga Gen X na paldo. Let's go! At syempre hindi rin magpapauli ang mga Gen Z na papaldo pa lang. Sa mga Gen Z natin dyan na nakatutok, sa mga millennial natin na nakatutok. Baby boomers, kumusta po kayo? Ang hearing aid ay suit na po ba? Ito na po ang mga bagong tambalan. Sa lahat po ng mga nakikipaglaban sa buhay, laban lang po tayo. Padayon lang, kabisyo. Padayon lang, laban. Yeah. What? Nakipagsiksikan, dikdikan na naman ako sa pila ng jeep. Iba ang aming trip, parehas kaming wit. Utak, sobrang bilis, iwan sa aming panis. Eto na ang makabagong tambalan. Boom, panis. Yo! Boom, panis. Boom, boom, panis, panis. Boom, panis. Boom, boom, panis, panis. Ang tagal na nyo na. Hayaan mo na. Hayaan mo na kahit matagal na. Ang importante, kaya pa. Yun! Di ba sumakit yung likod? Medyo, konti. Medyo may narinig ako ng konting pitik Uy, Titan, kapag halimbawa nagtatambalan tayo, ganyan, tapos minsan maririnig mo na may mga buto-buto, masanay ka lang. May mga clicking of the bones. Uy, speaking of meron nagtatanong dito sa atin. Ayan. Sabi niya, Dear Nicole Ayala and Titan Jello, nararamdaman ko po kasi na yung aking boyfriend for a long time ay may magpo-propose na. Uy, congrats! Ang problema, ako lang po ang nagbabantay sa aking nanay. Ayan. Papaano po kapag kailangan ko na pong magpakasal? Dapat po ba na umalis na po ako sa puder ng aking nanay? Thank you po sa inyo, tambalang Gen X at Gen Z, at sana makapagpadala po ng alay. Yay! Diba? Magpadala ng alay! Doon nag-focus di ba? Una, gusto kong sabihin sa'yo, sure ka na ba? Napapakasalan ka. Uy, hanggat wala pang sing-sing At hindi pa kayo naglalakad doon sa dambana ng simbahan. Tawag muna. Wag magawa. Kasi 'di ba, yan yung problema sa atin. Sometimes may nag-overthink na tayo sa mga bagay na hindi pa naman talaga nangyayari. So, bago ka muna mag-jump yung iyong utak sa iiwan mo ba yung nanay mo? Dapat ba na
isama mo din yung nanay mo, ganyan. Bago ka dumating doon, pakasalan ka muna ng jowa mo. Tama, agree. Diba? Sa akin naman iba naman. Sa akin naman kung sakali dumating naman tayo dun sa punto na Pinakasalan nga. Pinakasalan ka Oo. naman. Huwag mo iwanan yung nanay mo. Tsaka wag mong pagkukumpara yung fiancé mo at yung nanay mo. Dahil yung nanay mo ang may gawa sa'yo at ang yung fiancé mo naman ang kinabukasan mo. Ayan. So, pwede silang mag-match. Yes, hindi naman sila apple to apple. Ay, taray ng apple to apple. Paki-explain ulit yung joke apple lang, to narinig ko apple. lang yun kanina. Hindi ko talaga alam. Hindi, wag mo ipagkukumpara. Pero teka ha, kapag ka may mga narinig ka ng ganyan parang apple to apple, yan. o kayong parang mga mga matalino, pick upin mo na yan. Tapos Babato ko dito. Ibato-bato mo. Ikaw na bahala magpaliwanag. Oo. Tsaka kahit hindi mo ibato dito sa radyo, ibato-bato mo sa pag may mga kausap ka. Kahit hindi naman kasali sa usapan, pero hindi ganyan. Hindi yan apple to apple. Ganyan. Para tali-talinuhan. Oo. Hindi, yun diba? Wag mo kukumpara. Hindi, tsaka I think there's always a way. Tama. Para kahit papaano ma-please ang parehas. Tama. Pero ako sa ito rin ng isang aspeto ng para sa lahat ng mga Gen X. Medyo kailangan din lang din po natin tanggapin yung posibleng katotohanan na iiwan po tayo. Yun talaga yun. Masakit talaga siya eh. Oo. Pero alam nyo po, kapag ka yung mga anak po natin ay iniwan tayo, nakapag-fly talaga sila on their own. Para sa akin, it is also a good indication na nabigyan natin sila ng tamang skills, tamang values, kasi kaya na nilang lumipad kahit hindi nila tayo Thank you. kasama. Ang ganda, diba? ante. Masakit siyang isipin eh. Totoo to ha. Pero Kahit yung nakatotohanan. siya mang anak mo or isa, Minsan wala maiiwan. wala talaga maiiwan eh. Ikaw lang at ang asawa mo. Correct ka. Malas ka pa kapag ikaw lang na mag-isa. Yun na nga. Kaya nga 'di ba pag pag pinag-uusapan yung hierarchy of importance, spell hierarchy, Titan. Wag na, nag-uusap na tayo ng ganito eh. Mo naman haba eh. Sa hierarchy of importance, it's God, Yan. spouse or asawa, Oo. bago yung mga anak. Nung wala pa akong anak, inisip ko, napaka naman nun. Siyempre, dapat anak lagi una, di ba? Tama. Pero hindi, asawa. Kasi Asawa. eventually, yung mga anak, aalis din sila eh. Agree. So kung yung perspektibo yan ng mabait na anak eh, na hindi natin sinasabi na pag iniwan mo yung nanay mo, hindi ka na mabait. Tama. Pero yung it's a perspective of course, pwede naman na pwedeng isama, pwedeng gawa ng paraan. Very good talaga yun. Pero ito lang din yung kailangan nating ulit-ulitin ko lang, kailangan lang din natin tanggapin na yung mga anak po natin are meant to be independent eventually. So, kailangan ready lang din po talaga tayo dumating dun sa point na posible na nila tayong iwan. Pero babasagin ko yung ganyang paniniwala, ante. Pwede. Okay. Sa akin naman, naniniwala ako na pwede yun. Posible na dapat mong iwanan yung nanay mo. Pero depende po yan sa sitwasyon ng inyong nanay. May mga nanay po talaga na hindi po talaga kaya nila mabuhay mag-isa. Correct. Pero Totoo. tinaguyod ka niya. So dapat hindi mo kakalimutan at hindi mo kakayaan na dalhin din siya sa maayos na buhay. Hindi mo obligasyon, pero bilang anak, kailangan galit mo po ba si Titan? Hindi, nagagalit ako O, nagrarap mo siya? Hindi. Sa akin, lang din. Tama yun. Para tama masabi yun. mong successful ka o maayos yung buhay mo, dapat yung nanay mo muna makita ng ibang taong na maayos siya. din. Na maayos yun lang yun din. Yun lang yun. May umaway ba sa nanay mo? Parang Hindi. galit ka today. pero, proud ako sa ganyang thinking. Proud ako sa ganyang thinking na you know how to give back. Tama. You know how to give back. Kasi naturally para sa ating mga Pilipino, ganun tayo eh. Tama. Very family-oriented talaga tayo. Agree. Kaya nga, 'di ba, sa isang bahay, parang bahay ampunan po do. Bakit 16 yung mga bata? Diba? Kasi walang umaalis. Wala, diba? sama-sama. Sama-sama talaga. Nagkakaroon lang talaga tayo, kaya ko lang binanggit yung kanina. Kasi nagkakaroon lang tayo ng kalawakan ng pag-iisip ngayon na posible ka na kasi talaga iwan. Pero totoo, it depends on the situation. Tama. Tsaka, depende sa sitwasyon, iiwan mo ba kung mayaman naman kayo? Tama. Ay, naku, kung mayaman ka naman at marami kang extra, patayuan mo ng bahay beside your house. Yan. Diba? Totoo. Palduhin mo. Oh. Paramdam mo yung Correct. yaman mo. Hindi, Sampalin mo ng 1,000. pag halimbawa yung anak ko, halimbawa iniwan ako in the future, tapos sasampalin niya lang ako ng 10K every month. Pwede. Okay, why not?
Go ahead, anak. Oo. Di ba? Be independent, pero sampalin mo lang ako lagi Tama. ng pera, di ba? Oo. So, hindi siya one size fits all. Tama. Di ba? We hope na maging maayos po yung mga buhay ng mga anak natin. Kapiling yung kanilang mga magiging mga partners. Tama. Pero, eventually, di ba, we really just have to be sure na kaya din natin kahit papaano mag-isa. Kaya nga, dapat kung nag-iipon po ang mga Gen X, mag-iipon po tayo para sa ating retirement. Tama. Para pag dumating yung araw na kailangan nilang umalis, 'di ba? Hindi tayo hihingi ng Handa ka. hindi tayo hihingi pang manicure. Ako Tama. yun yung ano ko yung goals, yung bang hindi yung Kaya mo magpagupit, kaya kong mo magpaganda. mag-zumba. Oo, Kung may mag-isa. bayad yung pa-zumba. Hindi ko kailangang hingin, Oo. 'di ba? Ganon. O sa ante, maraming salamat na muna po sa lahat ng mga tumutok sa atin ngayon. Nasa palengke, nasa biyahe, Hello po. nagda-drive, Yung mga TNBS driver. Mga nasa opisina na ng ganitong Yes. oras, yung mga anong oras na mag-alas 9 pa, hindi pa Oo. nag-uumpisa magtrabaho, tinatamad na agad. Sana 5 o'clock na. Hello po, Tama. shout out po sa inyo. Magandang araw po sa inyo. Thank you sa pagtutok. Muli, ako nga po pala si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. At ako po ang kumikinang ina mo, kumikinang ina niya, kumikinang ina niyong lahat. Ako po si Nicole Liala na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman ang iba. Yun! Oh, para sa ito, Diwata. Ay, thank you! Ang ganda mo ngayon! Ang shiki! Ante! Ang kipot! Yan, oh! Memories of 2019 on the beach and we vibing. Cold ones on hand, we excited. Good trip, psilocybin. It's me, you, and the Yan. Tama yung sabi ng isa tama po yan. Depende talaga sa sitwasyon. Totoo nga naman, hindi mo naman iiwan kung alam mo naka-wheelchair. Hindi na siya mobile. Wala nang ibang pwede mag-alaga. Diba? Kaya dapat, ano rin tayo, i-consider din natin yung sitwasyon niya. Diba? Correct, ng mga magulang. Yun. Thank you so much for watching, mga Maraming salamat, kabisyo. mga kabisyo. Salamat. Spread the love. Kwento nyo po na may bagong tambalan ng Gen X at Gen Z ngayon at ang Nicole Yalam. Nandito pa rin. Simula nung nakilala niya po sila Manuel L. Quezon, nandito pa rin po siya. It only goes to show, mga kabisyo, na ang masamang damo ay matagal mamatay. Hindi masamang damo. Mali. Di ka sure. Di mo ako nabutan dati. Naninira ako ng kapwa. Naninira tayo ng relasyon. Charot. Ayan. Ay, ano ang mas masakit? Sampalin na gamit ng kamay o sampalin gamit ng tsinelas? Parehas. Ayokong pumili. Subukan namin sa'yo. Oo. Ay, nako. Shout out po sa inyo. Ma'am Nicole, bagay kayong dalawa ni DJ Titan. May resemblance kay Chris Choper yung boses. Maraming salamat po. Pero yung Thank you utak po. hindi po. Hindi, pero maganda naman yung maganda naman yung ating mga pa-eksena today. Miss Elizabeth Serio, pabati po ang mga mananahi ng Santa Maria. Ayan, thank you sa mga mananahi ng Santa Maria na nakatutok. May pabalikat daw ngayon si Nicole Yala. Mamaya po may frozen shoulder Correct, na po yan. oo. Actually, Nilalamig na. pwede kasi dito yan. Kaya lang ang frozen shoulder ko kasi ay nandito. Kaya nandito ang dyan siya. Ay, nako. Tinamaan daw yung mga hindi pa nagsisimula, pauwi na ang iniisip. Oh. Sabi ni Insta, OMG, nakakasabay na ng malupit si Titan. Hindi po. Ano lang po tayo na bibigyan lang tayo ng enerhiya ng isang Nicole Yala. Diba? Meron pa akong Ay, sabi nung isa, depende din sa pagpapalaki ng nanay. May mga hindi deserve alagaan. Ay, tama, may point. May point din. Hindi talaga siya one size fits all Tama. Kaya we can only, give our opinion. Tayo, ang opinion natin ay base din sa sarili nating experience. Pero may mga iba na hindi din talaga maganda experience nila tungkol sa mga parents nila. Ilang beses na rin ako nakabasa ng ganyan Nakakalungkot kasi parang syempre dapat sila ang inyong tahanan Pero para sabihin na hindi sila deserve alagaan, ibig sabihin abusive. Oo. May malalim na sugat. May at malalim. pinagagalingan. Correct. And valid yun Valid yun na nararamdaman nila. Valid. Baka Totoo yun. talagang malala silang
Correct. Pinaguhugutin. Oo, baka inabuso, naging masama talaga. Iniwan. Pero Pero bilib ako dun sa ibang tao na iniwan sila ng magulang nila. Pero yung panahon na yumaman sila, hindi nila kinalimutan. Kasi parang may kulang daw eh. oo. Nung panahon Hindi totoo yung sinabi mo kanina na successful ka kung successful din, kung okay din yung buhay ng nanay mo. Totoo. Kaya nga 'di ba, parang sasabihin ng iba, 'di ba, okay naman yung anak niya, bakit yung nanay na Oo, naghihirap, yan. ganun. Pero kasi nandun talaga siya jello eh. Kaya binanggit ko talaga yung kung mag-iipon po tayo, ang iipunin po natin talaga is for our retirement. Kasi yung possibility, kasi 'di ba hindi nila tayo obligasyon. Hindi nyo kami obligasyon. Oo. Kami, obligasyon namin kayo because we love you as Tama. our kids. Tama. Di ba, mahal namin kayo. So, bibigay namin lahat ng mga pwede namin ibigay. Hindi dahil pag matanda na kami, kailangan nyo kaming alagaan. Tama. Gusto lang namin talaga kayong bigyan ng ganun. Kasi, kaya nga namin kayo binuhay eh. Ganun. It's really because of our love. Masakit siyang isipin, pero totoo eh. Kaya hindi ko rin ginajudge, sa totoo lang. Yung mga, kunyari, ng ibang bansa, tas naiwan yung mga magulang dito, tas medyo mahirap pa rin sila. Hindi ko ma-judge eh. Kasi, hindi natin alam yung yung kwento. Tama. Agree. Iba. So, hindi siya one size fits all. May kanya-kanya ring storya talaga. Oo eh. Sana po ganyan ang mindset ng mga boomer na parent. Baka yung mga boomers, baka hindi na. Baka yung mga Gen X, pwede nang nagbabago yung mindset. Pwede na. Hi, the OG Nicole Ayala. I'm a radio listener since 2003 na nag-start ng Tabalan. 2004 kami nag-start actually. Ayan. Speaking of age, Miss Nicole, if in-invite ka ba na Itbulaga sa Ages Right segment, sasali ka ba? Pwede naman. Pero parang alam na ng lahat ng age ko na 28 eh. Mali! Mali ba? Mali! Okay. Mali. Di mali. Di mali. Oh, di ba? Hi, Benny De La Cruz. How are you? Ano daw ang masasabi natin tungkol sa... Ayaw namin sumausaw sa mga issue. Oo, wag na. Katamad, hindi na. Oo, okay na kami dito. Papa, good vibes lang. Good vibes lang. Now, I invest in myself for my future. Yan, very good. Nagluluto po ba kayo? Ano pong specialty ninyo? Specialty ko po, kumain! Yan! Mas matanda ka pala kay Papa Jack kasi 26 lang siya. Oo, alam ni Pa Jack yan. 28 na ako. Hello, Mengay! Gusto ko kapag nag-asawa na ako, kapitbahay ko lang ang mama ko para pwedeng humingi ng ulam. Diba? Ay, di, tsaka alam mo, naniniwala talaga ako sa mama's boy tsaka sa daddy's girl. There is such a thing. Kaya na-coin yung term. Kasi iba talaga yung batang lalaki sa nanay nila. I'm sure ganun ka sa nanay mo. Iba. Tama. Iba. Ako yung I love Princess, super. As in, with my whole life, heart, and everything. Lahat gagawin. Ko para sa kanya. Ganun din kay Prince. Gagawin ko din talaga lahat para sa kanya. Pero, ramdam ko na iba yung lambing. Iba yung lambing ni Prince sa nanay niya. Kasi parang feeling ko pag babae, ang bilis maging independent eh. Si Princess parang ang bilis niyang maging independent. Kailangan niya pa rin ako, oo. Pero hindi yung kung paano ko kailangan nung bunso ko eh. Iba. Di ko alam kung dahil sa age, pero it's really because mama's boy. Yan. Ito yun. Mama's boy. Meron talaga eh. Mom, I love the earring. Sa ano po ito? Mayet de la Rosa Fine Jewelry. I'm 33, si Harry, and proud to be mama's boy. Shout out. Oh, shout out. Diba? Ayun, sabi ni Enet, tama ka po dyan kasi yung anak ko na lalaki, kahit na 24 na siya, naglalambing pa din. Kung kumusta daw ang mami ko ay nasa New York. Walang ibang ginawa kundi malakas na nagtutour.
Ano pong difference ng DJ noon? Kasi di po sila nakikita at mas mysterious. Yan yung difference. Yan precisely it. 'Di ba? Ang DJ noon ay nasa radyo lang talaga. Ang DJ ngayon ay, eto, kausap niya na online. Ang gwapo naman ng kasama mo, sabi ni Joanna. Salamat po, Ma'am Joanna. Ayan. Maraming salamat. Si Titan, meet Titan Jello. Hanggang ngayon po ba, Miss Nicole, tumatanggi ka pa rin na magninang pag hindi mo ka-close? Dapat naman, hindi naman si Nicole lang. Dapat lahat tayo. Hindi mo naman ka-close. Ako mo inaanak. yan yung lagi kong paniniwala na kung di tayo close, wag mo kong pilitin. Hindi siya malas. Yan. Shoutout naman po sa mga students ko sa Kalasyaw Comprehensive NHS. Vacant time namin here. Hello, mga estudyante ng Kalasyaw Comprehensive NHS. Diyan ba yun sa Pangasinan? Puto Kalasyaw ba dyan? Kasi napakasarap ng Puto Kalasyaw. Yan. Sa mga hindi nakakita kay Titan dito po sa aking live. Hello ka naman sa kanila. Asan ba? Yan. Maraming salamat po sa pagsuporta niyo po sa mga bagong tambalan ng Gen Z and Gen X. Yan. Paano daw tumanggi? Paano tumanggi sa tatanggi? I cannot make it. No. Ganun lang yun. Tapos, pag-uusapan ka lang nila ng ilang araw. Tapos, okay na. Yan. Politely decline. Tapos okay na. Totoo yun. You just have to say no. Wag po tayong matakot na mag-no. Ay, gusto ng asawa ko bumili ng kape. Sige, alika, daddy. Bago ako magpa-makeup. Tara. Sunduin mo na ako here. Bili tayo ng kape. Pang anong oras na po si DJ Rocky? 12 noon to 3 p.m. So, banggitin ko po yung bagong schedule ng Love Radio, no? So, 4 to 6 a.m., bulabog sa umaga. Ang aga-aga na ng bubulabog ni... Diego Bandido. Kasama si Tutay at si... Tanghenyo! Yan. Kasama si Tanghenyo. 4 to 6 a.m. Then 6 a.m. to 9 a.m. Titan Jello and Nicole Yala. Tambalang Gen X and Gen Z. 9 a.m. to 12 noon. It's... Konyo Bicolano para sa programang Dear Love. Yung mga drama-drama. Then, pagdating ng 12 noon to 3 p.m.,